Cheers tayo. Yun o. Kain po. Grabe, ang lalaki mga kasolid oh. Maubos kaya ni Boy Sipat to? Malaki pa sa kanya. Ibubulang lang natin to mga kasolid. Yun oh. Siyempre may bonus pang taba. Yun oh. Pagasan muna natin. Siyempre, papakuluan na natin to mga kasolid. Tingnan masarap dyan, oh. Yun, oh. Yung main event natin, yun, oh. Natin ang asin. At sibuyas. Papakuluan lang natin to, bibigyan siguro natin ng mga 20 minutes lang. Cameraman nga pala ngayon, si Boy Sipat. Yun oh. Malambot na Boy Sipat oh. Sarap na yan mga kasolid. Ilagay na natin ang ating ano to? Bayabas. Tapos sinalagay na rin natin ang ating gabi. Papakuluan ulit natin para lumambot yung gabi. Update na natin Boy Sipat. Yun no. Kung mapapansin nyo, nag-iba na yung lalagyan natin dahil nilipat ko sa mas malapad na lalagyan para kitang kita yung sarap ng ating bulalo. At tiniwalay ko na rin yung bayabas na pinalambot natin kanina mga solid. Lagyan na natin ng ano to, ng okra. Yan. Gutom ka na ba Boy Sipat? Opo mga kasolid. Ba? Yan natin ng ano, yan oh. At iwalay lang natin yung buto ng bayabas mga kasolid. Kasi pangit pag nanguya mo yung buto eh. Pero kahit hindi naman 100%. Yan mga solid, naiwalay ko na yung buto sa laman ng bayabas. Siyempre, lalagyan natin ng konting sabaw to. Dudurugin natin para lalo siyang lumasa. Lagyan na natin. Ito yung buto, sasalain natin to. Kasi yung lasa nito Boy Sipat nasa buto rin. Yun oh. Lalagyan na rin natin ng kangkong mga kasolid yun. At tatakpan lang natin hanggang sa lumambot ang gulay. Tapos anong gagawin Boy Sipat? Mukbangan na. Narinig nyo yun mga kasolid, mukbangan na. So yun mga kasolid, ito na ang ating nilutong bulanglang Kapampangan bulalo with taba. Yun oh, nanginginig oh. Siyempre kasama na natin si Boy Sipat. Meron tayong isausawan dito, patis yun oh. Siyempre sasabawan muna natin eh. Iniwalay ko yung sabaw mga kasolid yun oh. Gutom ka na ba Boy Sipat? Opo mga kasolid.
Siyempre, tatabi muna natin yung sili, yun o. Hindi ako na sa'yo, Boy Sipat. Kain po tayo mga kasolid. Yun o, pinili ni Boy Sipat yung malaki o. Cheers tayo, Boy Sipat ha. Yun o. Grabe. Cheers tayo. Yun o. Kain po. Grabe. Grabe, sobrang malasa talaga siya, no? Lasang-lasa yung nilagay nating bayabas. Yung hinog na bayabas, grabe. Sabawan pa natin para madulas siya, yun oh. Grabe. Yun oh, kain po. Sarap. Grabe. Kain po. Grabe. Iwalay natin kay Mrs. Kitchen to, yun no? Mayroon din tayong okra dito. Sausaw natin sa patis. Kain po tayo mga solid, yun no? Grabe. Hap. Masarap siya mga kasolid. Kain pa. Grabe. Kain natin yung taba. Kain po, yun o. Grabe. Ang laki na sa'yo, Boy Sipat. Yun o. Grabe. Grabe talaga yung bulang lang Kapampangan mga kasolid. Ano? Yan sabaw. Grabe. Sarap. Kain po. Sa patis.
Apa? Natin yung ano. Yun o. Grabe, yun o. Kain pa. Grabe. Okay. Solve na naman ang Pinoy. So yun mga solid, habang nagpapapak si Boy Sipat, magpapaalam na po kami. Sa next vlog na po ako magsha-shoutout mga solid. Ano, nabusog ka ba Boy Sipat? Masarap mga solid. Boy Sipat in the house. So hanggang dito na lang po mga solid. Sana po gayan nyo ang Bulanglang Kapampangan Bulalo with taba. Yun o. Sarap na. Masarap mga solid. Hanggang dito na lang po mga solid. Maraming salamat po.